Hello mga guys! This is my 5th day. Ayan, during quarantine. Ayan mga guys. Naglalabada si ako. Pakita ko sa inyo. Ay, wala. Ayan. Naglalabada ako. Hand wash. Kasi wala na akong maisusuot. Ayan. Mag-hand wash ako. Aking underwear at ang aking mga pangtulog na damit. Kaloka. Hindi na ako nagsusuklay. Hindi na ako nagsusuklay. Hinano ba siya? After how many years, ngayon lang naman ako ulit hand wash. Wala na naman. Dating talaga tayo sa ganitong sitwasyon. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ay. Mga kapatid, ito naglalabada ako kasi wala na nga may maisuot. Ayan. Dahil, pang ano ko na to, 4 na araw, dito sa hotel, habang naka-quarantine. Kaya, naglalaba ako ng ng damit ko, kasi wala na yung maisuot. Hand wash lang siya. Skut. Sana matuyo. Tuyo siya. Nalagay ko siya din para matuyo. Matuluin ko siya. Tapos, ang aking underwear. Dito ko muna ilalagay para mapatulog ko siya. Ayan. Mga kapatid, akin ang aking braso. Ayan na sila mga kapatid, sinampay ko na doon. Tapos ayan meron pang isa na pupusutan ko kaso wala akong mapagsampayan. Pang ano ko lang naman to, mga pangtulog, mga duster, kasi madaling labahan pag pag nilabhan ko siya, madaling matuyo. Ayan, ayan. Isa na lang, duster na lang. Kailangan ko maghalongkat ng ng sabon. Mamaya na lang tuloy natin. Ayan. Tusot-tusot ng aking damit. Hello ka. Wala nang maisuot. Ayan, pang 4 na araw ko ng quarantine. Sabi nila, pag 5 days daw, isa-swab test na kami. Pag numating yung result, ayan. Pero, parang may doubt ako kasi dun sa page ng GC ng OWA, may mga nagpo-post doon na 9 days na nila, di pa sila na kalabas. Pero nalabas yung tawag dito, result ng swab test nila. Kaya yun, nakakatakot naman. Sana naman di magkatotoo. Ayaw ko nang magtagal dito. Sobrang miss ko ng aking mga anak, ng aking habibi, ng aking asawa. Ayun, namamagana yung mukha ko sa kakatulog dito. Tulog, kain, pakiramdam ng nakakulong. Ay marami kang, kung tutuusin ka, marami kang time sa sarili mo. Ngayon, hindi
Yan yung sasamahan ng stress. Okay lang sana kung may kasama eh. Kung isa ka lang sa room. Lagi kang buti kung malakas ang malakas ang signal ng wifi. Lagi na makakausap ang pamilya mo. Eh hindi eh. Sa mahinang signal. Kaya ganun. Sana matapos na to mga kapatid. Ayan. Matapos na to, quarantine na to. Ay, abangan nyo pa yung mga susunod na kabanata. Pagkatapos maglaba, maglilinis naman si MH. Sobrang kalat na dito sa aking kwarto. Yan mga kapatid. Ano, ang gulo-gulo na. Wala kami magawa mag-isa lang kasi kaya ayan itong mga pinagkainan. Ayan, pakakalat. Tanggalin ko. Ang hirap na. Yan, dami yung baso ng tubig. Pinagkapihan. Tira mo pagkain kanina. Actually, hindi ko naubos yung pagkain ko kanina kasi na ano siya. Hindi ko naubos kasi nga alam, manok uli. Parang naumay na ako sa manok pero gaba man lang. Ayan, magliligpit ako. Ilalabas ko to. Kinukuha nila dito sa may pintuan salit. Ipakita ko sa inyo kung saan nila nilalagay yung aming mga pagkain. Nilalagay nila dito sa labas. Tapos saglit. Paano ko pala bubuksan ang pinto? Ayan. Buksan ko muna ang pinto. Lapag muna tayo din eh. Ayan. Buksan ko ang pinto. Ayan. Pakita ko sa inyo kung saan lalagay yung yung mga basura. Ito. Ayan. Naglagay na sila ng basurahan. Nilalagay yung actually bawal lumabas. Kaya paglalagay ko yung aking mga basura. Ayan. Pinagkainan ko. Ayan. Ayan. Bawat room nakalagay yung baka mahuli ako. Ayan. Bawat room nakalagay yung basurahan namin. Ayan. Actually, pag nag-doorbell sila na wala ka pa, na hindi ka bumangon, dyan na lang nila nilalagay yung food. So, ayan, mga kapatid. Sasarado ko na. Dito na mag-focus na ako dito sa sa aking room. Mag-isa. Ayan, pwede naman manood ng TV. Kaso na na ako sa ang mata ko. Ayan, sobrang kalat mga kapatid. Oh. Sobrang kalat. Ayan. Ayan. Ito ang aking kainan. Ayan yung pagkain ko kanina. Adobong manok. Hindi ko na naubos. Ito yung bed ko. Sobrang kalat. Kaya ngayon mag-aayos ako. Ayan. Yan mga kapatid, ayusin ko yung bed. Pag ko. Kasi na, ang gulo-gulo. Ako lang mag-isa, pero hindi ko man lang naayos. Na, pagan yung, naboring na ako. Sana naman lahat okay, safe. Pinagpapasalamat ko na lang na okay ang lahat. Lahat safe.
sabaw sa kalat. Sapato. Yan, nakalimutan ko na pala magsuklay. Diyos ko. Bawa na ako sa sarili ko. Ayan, wala pa akong ligo. Iniisip ko kasi may inaano naman silang binibigay na alcohol. Kaya ganun. Alcohol, mask. Kasi tuwing kukunin namin yung food sa labas, kailangan nakamask kami. Ayan. So ngayon nakita nyo yung aking room. Kahit papano nalinisan ko na rin. Ayun ang CR. Nakakita yung nakasampay kong nilabahan. Ayan, sinare ko lang sa inyo mga kapatid kung anong nangyayari sa akin dito sa quarantine area. Sa totoo lang, sobrang boring. Pero wala tayong magagawa kundi sumunod sa ating gobyerno. Kasi sila yung mas nakakaalam kung anong nararapat sa atin, di ba? Sana nga matapos na to at maging okay na lahat. Kasi nga, para hindi na rin gumastos ng malaki yung ating gobyerno pag ganitong nangyayari, di ba? Lahat ng nakuha-quarantine, biruin mo kung ilang days yung food na kinukonsume lahat ng mga naka-quarantine, gastos pa rin ng gobyerno natin. Kahit na sabihin free yung food, yung hotel, ayan. Kaso, syempre sa taong nakatira dito, katulad ko, na nag-stay, na wala kang makausap or pang manood ka ng TV, maghapon, mag-browse sa Facebook. Ito katulad ko ginagawa ko ngayon, nag-vlog. Ayan. Sana naman matapos ng mas madali yung quarantine namin. So far, 5 days ko na dito, hindi pa ako nasa swab test. Sabi nila, 6 days daw, sa swab test kami. So sana matapos na lahat. Diba? Thank you mga guys. Sinare ko lang sa inyo ang aking ginawa today for 4th day of my quarantine. Ayan, nakalimutan ko pala sabihin. Kabidyo chat ko yung aking mga anak at mga friends. Doon pala sa mga friendship ko na lagi kong kinukulit na makipag-video chat kasi nabuboring ako. Pasensya na po. Sana maintindihan nyo lang na nainip lang ako kaya ako nang i-istorbo. Sige po, thank you for watching. Para din po sa mga hindi pa nagsasubscribe sa aking channel, paki-subscribe na rin po. Subscribe na rin po sa aking YouTube channel. Ayan. At paki-like. At i-press ang notification bell para ma-notify kayo pag meron akong bagong videos. Ayan mga guys, thank you so much.